laban sa inyo. May idea ka? Ma'am, may idea ka ba? Sino yung nasa likod nun? And then may kinukonsider ka ba na legal action? Eh, palagay ko siguro yung mga kwan. Yung mga natatakot mawala yung 60 billion akap. May info ko, ma'am, sino yung nasa likod niyan na gumagastos ng ads para lang i-bash ka. Sa totoo lang wala, kasi dead ma. Pero may idea ka, ma'am. Halata naman paid ad. Wala namang maniniwala. Higit sa lahat, hindi naman nakakatuwa. Alright, I'm E. Marcos mga guys, sinagot yung buzzer, sinagot yung mga ano niya, advertisement kontra sa kanya, diba? Nalata niyo may mga advertisement na kontra sa kanya. Eto, pakinggan natin siya. Dun sa mga ayuda dito sa mga social protection program, parang dumadami yung issue. Like yung nga, yung na-discover nyo, na biglang naisingit sa 2024 budget yung AKAP program. That's and then right. Recently naman, may ayuda scam na ibinulgar itong si Senator JVR Sito. Nangyayari daw sa San Juan at malamang hindi ito isolated kahit sa iba nangyayari. So, di ba na sabi niyo pa nga nagamit din ito na sa PI. Right. Mm-hmm. So, sa tingin niyo paano dapat ma-address para maiwasan yung ganitong problema at matiya ko na yung pondo para dito sa iba't ibang mga ayuda program talaga napupunta sa beneficiaries at hindi nagagamit ng ilang mga politiko. Right. Yun nga eh, nagkakaroon tayo ng mendicant ayuda mentality. Lahat na lang nagpapasikat, nagpaproduce ng ayuda. Hindi ako tutol sa anumang ayuda. Gusto ko talaga makatulong sa mga nangangailangan. Ngunit pag ginamit ito sa pamamaraan na pampolitika, eh ibang usapan na to, hindi katanggap-tanggap. Higit sa lahat, talagang sinasamantala na yung kahirapan ng nakararaming Pilipino. So, hindi siya maganda at ang tunay naman na pag-aahon sa kahirapan ay edukasyon at trabaho, maayos na trabaho. Mm-hmm. Kaya yung ayuda, kumbaga, one-shot deal lang yan. O di kaya, parang pansamantala, pantawid. Mm-hmm. Pantawid nga lang talaga. Ngayon, ginagamit pa sa kung ano-anong suhol sa ayuda scam na inaawas pa yung marami, eh hindi naman yata maganda yon. Nagulat lang at alam ko, na nagalit sa akin yung marami yata na politiko pagkat nabuking yung AKAP. Eh hindi ko naman sinasadya, ni-report lang sa amin at napilitan ako magsalita dahil talaga namang hindi naming alam. May idea ka ba? Sino yung nasa likod nun? And then may kinukonsider ka ba na legal action? Eh palagay ko siguro yung mga kwan, yung mga natatakot mawala yung 60 billion AKAP. Eh, hindi ko man kasalanan. Sinumbong lang sa akin, di ba? Pero may info ka. Hindi ko nga alam eh. May info ko, ma'am, sino yung nasa likod niyan na gumagastos ng ads para lang i-bash ka. Sa totoo lang, wala. Kasi dead ma. Pero may idea ka, ma'am. Halata naman paid ad. Wala namang maniniwala. Higit sa lahat, hindi naman nakakatuwa. So dead ma. Ewan ko, may dating ba? Nakakainip, di ba? Kung sino man siya. Nandun ba sa ano? Sa lower house, ma'am? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ang dami naman nilang pera para gastusin sa ads. Mm-hmm. Eh, sana kung talagang abala sila sa mahihirap, doon na lang nila ibigay. Sa mga nalindol, nasunog, na El Nino, at iba't iba pa. Mm-hmm.